Hello everyone! Welcome back to cherchris Kitchen. Ang lulutuin natin today ay egg omelette with ham and potato. Ngayon, simulan na natin ang pag-prepare ng ating ingredients. Ngayon, hiwa lang tayo ng konti dito sa ham. Manipis lang ang pagkakahiwa. Pwede din tayong gumamit ng mga frozen ham na naka-ready na siyang naka-slice o kaya yung luncheon meats. Yan, hiwa-hiwain natin ng maliliit. Yan, iset aside lang muna natin dito sa tabi. Ngayon, i-prepare naman natin ang ating next step. Kakailanganin natin ng 3 eggs. So, basagin na natin at lagay na natin sa ating bowl. Usually, itong mga pinagbalatan natin ng mga eggs, hindi namin to tinatapon. Ginagamit namin to sa mga halaman para makatulong na rin siya na pangpataba. So, at least wala tayong tapon, nakakatulong pa tayo sa mga halaman na maging fertilizer. Ngayon, batiin na natin yung ating eggs. Mix natin. Mag-add na tayo ng ating salt, just enough to taste. Isunod na natin ang ating mga seasonings, yung pepper or kung ano pang ang prefer nyo na ilagay. Then, continuous lang tayo na mag-mix. Sunod na natin yung ating mga sliced ham. Pwede na natin siyang ihalo. Tuloy-tuloy lang para mag-blend siya dun sa ating ham. Ilagay na rin natin ito lahat. Ayan, halu-haluin lang din natin. Continuous lang. Pero hindi rin dapat sobra yung ating pagkakahalo. Sunod na natin yung ating potato or patatas. Slice lang natin ng maninipis para maging madali lang din siyang maluto. Kasi ang patatas, pag medyo makapal, matagal din siya na maluto. Na-slice natin ng maliliit, maninipis. Bali stripes yung ginawa natin, pahaba, para mukha siyang fries. Para ibang dating naman. Ito na, at ihalo na natin sa ating binating itlog. Yan, i-mix na natin ng konti. Ready naman natin ang ating pan. Maglagay na tayo ng ating cooking oil. Ngayon, ang ginagamit natin ay palm oil. Pagkatapos natin siyang painitin, pwede na natin siyang ibuhos ng ating hinalo. Yan. Iayos lang natin siya ng konti para kumalat din siya dun sa ibang part. Yan. Takpan lang muna natin. Next, sunod natin, lagyan natin ng konting onion leaves. Chopped onion leaves. Takpan natin siya ulit. Yan. So, hindi rin natin siya isinabay dun sa pagkakamix natin yung ating onion leaves. Ayan, balikan na natin. Kaya yung onion leaves niya, magiging toppings lang itsura niya. Kailangan ma-press natin. Kailangan natin siyang i-press para mas maluto siya. Ma-absorb niya lalo yung init. Okay na to.
Ito na ang ating egg omelette with ham and potato. Ngayon, slice lang natin yung ating egg. Ayan, ganyan na ang magiging itsura ng ating niluto. Kumuha lang tayo ng fried rice at pwede na nating i-mix ang ating egg. Lagay lang natin dito sa ibabaw. Ito na ang ating enough serving. Kung nagustuhan nyo po, paki-like na lang po and subscribe sa aming channel.